Kasi nga, mana sa akin to. Pastora siya, sabi niya kang, ibigyan ko din sila ng pera. Oh, nakry naman ako dyan. Tapos sabi niya, kumakain tayo. Sabi niya, sila hindi kumakain. Ako, sabi kayo, kumain, marahin nakatingin. Sabi niya, kumakain. Sabi niya, Mary, pastora ka pala, mami. Hindi natin kung anong ministry meron tayo. Ikaw, Nikki, ano? Ano nakita mo? Ito si Greg asawa. Ito si Greg. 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 Ito Nag-ano na kami ng mga nangyayari. Kuya, ano naman ang iyong experience? Ano nakita mo? Nakikita doon yung mga damit niya, natutuwa siya. Happy. Kahit mga second hand na damit, no? Happy sila. Ayun, hindi niyo naranasan yun, di ba? Lagi bago damit ninyo, lagi bago toys ninyo. Oh, yun namang donya natin. Donya Eliana. Donya Eliana, anong pakiramdam? Anong pakiramdam mo? Anong nararamdaman mo? Anong feeling mo? Happy ba? Happy ka ba? Ano bibigay ka ng damit? Bibigay ka ng damit sa kanila, happy ka ba? At saka ng toys? Nakita mo sila naging happy, di ba? Nakangiti sila, no? Sabi, Mine! Hinihingi nila, kumot eh. Isa lang kumot na dala dyan eh. Isa lang kako yun. Hinihingi na kumot na? Kadalasan na dala natin pang matanda. Maraming bata. Pero pang ang brand new yung bitag. Hindi pa nga na ano eh. Marami nang hihinang pag may bag pa tayong dala. Yeah, may sapatos pa nga tayo natin. Ah. May sapatos. Hindi, mamaya pag binigyan yung iba, lima-lima, sabay kuha, sabay labas. Five. Hindi natin pa-control na papapasokin. Hindi, papapasokin lang lima, tapos pagkakuha, labas. Paano natin pa naman disip mo balik? May ticket eh. Gumawa yung pastora ng ticket. May pirma. Oh, ganun na. Oo, oh, pahilera. Oo, oh, pwede. Yun, ganun. O, oh, de, kung sino yung nauna, de, swerte, di ba? Ito yung, ganito yung mission, anak. Ganito lang kinakain natin. Bata kami, nasama kami na mami. Pero hindi, sila tayo mapili. Kasi, napili mo sila, sila. Sila nga, kahit ano na lang kinakain eh. Ikaw, blessed na blessed ka na gagamitin ka ni Lord na magbibigay. Proud kami sa inyo, mami. Pastora pala ito pa eh. Mas proud. Ba't tayo daw kumakain sila? Hindi. gusto daw niya magbigay pa ng pera. Siya lang ang ganun. Parehas kami. Oo. Oh, siya lahat gagawa para wala nang magre-reklamo. Ang katuwa naman. Napatuloy mong pinadama sa amin. Amen. Nang ikaw, Panginoon, ay magpapos sa Diyos. Nakita namin, Panginoon, na kami dapat sana, Panginoon, mapako. Subalit, dahil sa iyo, pag-ibig, ikaw, Panginoon, na nag-alay ng buhay. Yes, Lord. Alang-alang sa amin, tao makasalanan. Abot-abot ang pasasalamat namin sa iyo, Panginoon. Yes, Lord. Salamat, O God. Sasagawa ko yun.
Kasi kung hindi mo mamahalin ang sarili mo, sino magmamahal sa'yo, di ba? Kaya sabi mo, salita ng Panginoon, pag pinahawakan mo ang salita ng Panginoon, sinasabi niya sa Mateo 22, Matthew 22:37, love the Lord your God with all your heart. Pakihawak ang mga puso. And with all your soul, nahuhuli ba yun? And with all your mind, pakihawak ang isip. And with all your strength, love the Lord. Yun po ang sikreto. Ang second commandment, love your neighbor. Pakisabi mo sa katabi mo, huwag kang mag-alala. Kasi naman yung katabi mo, sabihin mo pangalan, yayaman din tayo. Matatapos kami ng pag-aaralan. Gaganda rin ang bahay natin. Paniwalaan lang po natin yan. Ego ba? As you love yourself, love your neighbor. As you love yourself, wala po ibang utos ng Lord kundi mahalin mo ang iyong sarili at mahalin mo ang iyong kapwa-tao. Kaya po ako, pag nagpakilala, pakilala ko po, hindi ako naipakilala ni Pastor kasi hindi pa naman kami basagang magkakilala. Ngayon lang po kami nagkita. Ako po si Doña Sally Abad Concepcion, asawa po ako ni Bishop Nick. At marami po tumatawa sa akin pag nagpakilala ko na ako si Doña Sally. Dahil pinili ba ang yabang naman nun? Donya, kaya ang peg ko, Donya, Donya, di ba? Sabi mo sa katabi mo, Donya ka din. Hindi mo lang alam. Kasi nung matuturan ko yung sinabi ng Diyos sa Genesis 1:26, na nilikha si Sally ayon sa wangis ng Diyos. Pakisabi mo, tao ka. Tao ka ba? Pakisabi mo, tao ka. Kawangis mo ang Diyos. Iba-iba man tayo ng pinanggalingan. Kulot man o unat ang buhok mo, ikaw ay nagmula sa Diyos. Hindi ka nagmula sa unggoy. Paka, kaya pakisabi mo, maganda talaga tayo. Kawangis tayo ng Diyos. Hindi na tayo talaga maganda. Pinagbala pa tayo. Ganun, hindi tayo babo, hindi tayo kambing. Tayo ay tao. Kawangis ng Panginoon. Ang maunawaan ko, na kawangis ko ang Diyos, doon ang simula na bago ang buhay ko. Ano ko ba? Kaya si Sally na dati walang buhay, kabuhay-buhay, walang kaganda-ganda, walang talino, walang kayamanan ngayon, ay super yaman dahil bawa! Pamaingay! Kaya na lang matutunan natin mahalin ang ating mga sarili. Respeto natin ang ating mga sarili. At respeto rin natin ibang tao. Kaya yung pangako ng Diyos sa John 10 na naparito siya upang magbigay ng buhay na sagana, hindi lang po para sa amin yun. Nangarap po kami magbigay. Pero kahit nung araw po, hindi namin kaya magbigay kahit isang kilong bigas. Hindi namin kaya magbigay ng isang sardina. Dahil kami nga, wala kakainin. Nagkaanak po ako ng anim. Ang pagkain po ng mga anak ko ay asukal na pula. Nagpakain sa anak yung asukal na pula, taas ang kamay. Boto mo, marami akong kaklase rito. Oh my God, napakain ka na? Siya ang kumain, uminom, nakasukal na pula. Yun ang ipin niya sabihin. Pero sa atin po nga, mabuti ang Diyos dahil nabuhay ang mga anak ko at magaganda pa. Yung kung isang kasama ko rito, yun ang panganay ko na anak at meron siya mga anak, apat, na minumulat namin sila agad na matutong magbigay, matutong magmahal. Dahil sa murang isipan po ng mga batang yan, may natututunan po sila. At sabi niya, iba-iba ang sabi ng mga apo ko, sabi ng pangalawang, pangatlong apo ko, sabi niya, Mami, nagugutom na rin sila, pakanin na rin natin sila. Ganun yung kanilang adhikain. Kung paano yung adhikain ng lolo, ng lola, ng nanay na maging papapala. Pero dati wala. Hindi, pag sinabi ng Donya ako, tinatawanan ako ng mga tao. Pero ngayon, pag pinakilala ko ang sarili ko, naniniwala na sila dahil ang salita ng Diyos ay nagkaroon ng buhay sa buhay ko. Dahil pinaniwalaan ko, anumang salita ng Diyos, mangyayari! Pakisabi mo! Kaya pakisabi mo, sabi mo, may pag-asa. Buhay ka pa! Ayun po ba? Nananasan ko kaya sa anim na anak ko po, lahat po sila nakatapos ng pag-aaral. Dahil inisip ko sa isipan ko, dahil mabisa po ang isip, sino may mga isip taas ang kamay? Hawakan ng mga isipan. Sabi po rito sa Numbers 14:28, tao, taas ang mga kamay ng mga tao. Ayan. Buhay akong si Yahweh. Hawakan ng mga tenga. Ano mang narinig ko na pinag-uusapan ninyo, yun ang gagawin ko. Anong pinag-uusapan natin sa bahay natin? Yun ang tanong.
Anong pinag-uusapan ninyo sa bahay ninyo? Nako, yung asawa ko, lubaisa naman, wala na tayong pagkain. Busy talaga yung asawa ko. Ayan, ang naririnig sa'yo araw-araw. Yan, dimunyit ang anak ko, eto na naman. Uuwi rito yan, buntis na. Ayan, nung umuwi yung anak, buntis ang tiyan. Sabi niya, oh, buntis ka na. Di ba sinabi mo? Di ba mabisa yung bibig mo? Buntis na. Kaya hindi po ako nagsalita ng mga pangit na bagay. Dahil ang sabi ng Deuteronomy 30 verse 19, death and life is in the power of your tongue. Kung ano yung sinasabi mo, yun ang mangyayari sa buhay mo. Kaya pakisabi mo sa sarili mo, baguhin ang bibig mo. Baguhin ang bibig mo. Magsalita ka ng mga gandang bagay. Anong gusto mo mangyari sa buhay mo? Paganda ba o papamit? Anong gusto mo mangyari sa pagmumukha mo? Pakulubot ba o paputi? Nasa sayo, magbilad ka lang sa araw, magiging negrita ka na. Pero pag lumabas ka ng bahay at mainit, oh, magpayo tayo doon niya. O, diba? Pakisabi mo, nasa sa'yo yan. Piliin mo ang buhay, piliin mo ang pagpapala. Kaya pinili ko na maniwala sa salita ng Panginoon na ang buhay ko paganda. Yung pinangako niya sa John 10 na naparito siya upang magbigay ng buhay na sagana, mararanasan ni Doña Sally. Pakisabi mo rin ang pangalan mo. Sabihin mo pangalan mo, mararanasan ko din. Kung paano naranasan ni Doña Sally, ang papapala, mararanasan ko rin. Sa umpisa po, nakakahiya yan. Pero ako po, kaya po nakasanayan na to, dahil pinagtawanan po kasi ako dati. Dahil ako po ay isang katulong lang. Ako po ay nagtatrabaho sa isang lugar, sa custom, na ang sahod ko ay 240 pesos per week. Kaso nga lang, ang ginawa ko sa 240 pesos ko, gumupit ako ng mga dyaryo at yung dyaryo ay ginawa kong pera, inibabaw ko yung 240 at habang nililinis ko yung lamesa ng boss ko, yung malawak na siguro yung opisina niya, dalawang ganito, nililisin mo yan araw-araw, pupunasan mo lahat, walang alikabok, dapat walang alikabok, papasok ako ng 7:30 doon at malinis na yung bago dumating ang boss ko, malinis na. Minsan isang araw, nakatawa kong maupo sa upuan ng boss ko, wala naman siya habang nililinis ko. Pagdating ng araw, magkakaroon din ako ng ganitong lamesa, ganitong dibol, at mas malawak sa opisina ito. At ipinipay ko yung pera. Di ba doña Peg? O, di ba? May nakakita. At pinagtawanan ako. Nako, si Doña Sally nangangarap. Sabi ko, nung araw, hindi ko masabi magdilang anghel ka. Sabi ko, tuta, pinagtatawanan naman niya ako na tinatawag niyo akong Doña, pero niloloko niya na ako dahil mahirap ako sa daga. Dahil yung daga, may bahay ka, kung walang bahay. Kaya sabi ko, sige na nga, ako na tatawag sa sarili ko ng Doña at nanatili na po sa tawag ko sa sarili ko ng Doña kasi I love myself. Natutunan ko pong pahalagahan ang sarili ko na saan man ako magpunta, eh pero may ko mismo ang nagtitiklara sa buhay mo na maganda ka, na pinagpala ka, may ijin mo ang light. Kaya mula po nung maunawaan ko yung pag-ibig ng Panginoon sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that so ever believe in Him will not perish but have everlasting life. Hindi lang po buhay na walang hanggan ang bigay ng Diyos. Hindi lang kapayapaan, hindi lang kagalakan, hindi lang kayamanan, all of the above. Dahil ipinangako niya yan sa Mateo 28:18-20. Ang sabi doon, pag nagbabasa kayo ng salita ng Panginoon, sino kausap? Pag sabi mo, ikaw yung kausap. Kaya sabi niya doon, ibinigay na sa akin, Sally, anak, ang lahat ng kapangyarihan. Ibinigay na ng Ama sa akin. Kaya humayo kayo. Kaya ngayon, nandito kami, humahayo. Hindi lang kami humahayo, dala ang salita. Ang salita ay magkakaroon ng buhay. Ang pagpapala, hindi pwede, oh, pagpalain ka ng Diyos. Wala ka man ng dalang damit, wala ka man ng dalang bigas, wala ka man ng dalang sardinas, wala ka man ng dalang noodles. Kung sinabi mo ang pagpapala ay sumayo, ay sasayo nga. Kailangan ang salita ay magkaroon ng buhay sa atin. Nung maunawaan ko ng salita ng Panginoon, nagtiklara po ako sa buhay ko. Wala po dati kami television. Wala po kami refrigerator. Wala kaming bahay. Ang buhay po namin, dalawang silga lang. Yung wala pa sa dalan, pag nakatulog ka, hulog ka. At pag may bisita kami, wala siya kung upan, sasalampak siya. Pero sabi ko, Lord, hindi ito yung plano mo sa buhay ko. May gagawin ka sa buhay ko. At nangarap ako sa maliit na sulok ng bahay ko, dito ko ilalagay ang refrigerator ko. At habang nakatingin ako sa sulok na walang laman, napakaganda talaga ng refrigerator ko. Ang pananampalataya, yung mga bagay na di nakikita, pero nagtitiwala ka na narin siya. Amen po ba? At sabi ko, dito ko naman narin yung rep. Yung aking Cleopatra, dito ko ilalagay. Napakaganda tayo ng bahay. Hindi ko kung sinipa yung bahay kung walang laman. At hindi ko inaway ang asawa ko. Ang inisip ko lang, Panginoon, hindi ako mananatiling mahirap.
darating ang isang araw, magiging donya talaga ako. At ngayon, God will provide. Maniwala ka lang sa sinabi ng Diyos, paniwalaan mo ang pangako ng Diyos, at yun ang mangyayari sa buhay mo. Yung anim na anak ko po, lahat po sila ay nakapag-aral. Pero ang mga tao sinasabi, bakit paano makakatapos yung mga anak niyan? Wala namang magandang hanap buhay pa rin siya mag-asawa na yan. Nag-asawa kasi ng bata, 19. Sino nag-asawa rito ng 15 anos? Taas ang kamay. 15 anos, taas! Oh, 12 anos! Meron? 12! Ikaw, 12? Ah, 19, 18! Oh, ayun, magkaklase tayo. Nilalait po ako, pero hindi ho ako pumayag. Asawa ko po dati, lasenggo yan. Uuwi po yan, lasing na. Pasusundo po ako, kunin mo ni asawa mo doon, yan ko natulog na. At iuwi ko po ng bahay. At pag natulog na po siya, gising namin, baha na po, naihina sa salawag. Pero habang siya po, 19 anos noon, sinasabi ko sa kanya, tulog siya, lasing. Sabi ko, hindi habang panahon, lasing. Dito na asawa ko. Dahil ting isang araw, gagawa kami ng kaharian. Siya ang hari, ako ang reyna. At magkakaroon kami ng mga prinsesa at ng mga prinsipe. At tulog pala nagising, narinig ako. Sabi niya nung magising, Ma, ito na ang huling paglalasing ko. At aayusin natin ang buhay natin. Wala siyang barkada, wala akong barkada. At mula noon, nabago po yung buhay namin. Hawak kamay kami na nilakaran namin yung takbuhin na pinagkatiwala ng Panginoon. Kaya ang buhay namin, paganda, pabuti, payaman, palakas. Kaya palakpakan natin ang Panginoon. Yan ang plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi nagplano ang Diyos na ikaw ay papangitin ang buhay mo. Hindi ako nag-anak ng anim para sirain ang buhay nila. Nag-anak ako ng anim, inalaw ng Panginoon at ngayon ang buhay nila magaganda. Kung paano lumakad kami sa lakad at takbuhin pinagkatiwala ng Panginoon, yun din ang tinatakbo ng mga anak namin. At lahat ng gusto namin, mga kaibigan namin, gusto namin makakilala, maranasan nila, tulad namin pinagpala, sila ay pagpalain din. Kaya pakisabi mo sa sarili mo, yayaman talaga ako. Huwag kang magsawang magdikera sa buhay mo. Huwag kang magsawang maniwala na yung mga anak mo na yan magiging professional. Mararanasan ng mga batang itong mga ngarap. Hindi bata pa lang, walang chinelas. Sabihin mo sa paa mo, magkakachinelas ka rin in Jesus' mighty name. Amen po ba? Oh, di ba? Maniwala po tayo. Naniwala ako sa Diyos na di nakikita. Mula po 1990 na bago yung buhay ko. At up to now, hanggang sa pagbabalik ng Diyos, si Doña Sally gagamitin ng Diyos patuloy na pagpapalain at magiging pagpapala sa bawat lugar na aking paraonan. Dahil ang sinabi ng Diyos, sumayo tayo. Saan man ako magpunta? Ang daladala ko, mabuting balita? Pakisabi mo, ang mauno mabuting balita, mahal ka ni Jesus. Naparito si Jesus para sa iyo, para bigyan tayong lahat ng buhay na masagana. At yung kapayapaan, biyaya po ng Diyos yan. Yung kagalakan, biyaya ng Diyos. Yung pagpapala po, hindi na hinahanap yan. Mateo 6:33, Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all those things shall be added to Doña Sally. Pakisabi ulit pangalan. Kaya pag-addict ka sa salita ng Panginoon, yung salita niya, mangungusap sa iyo, magre-rema sa iyo. At ang salita, ang buhay ko, payaman. Palakas. San man ako makarating? Pagtitiwalaan ako? Hindi ako itataboy. Mamahalin ako. Dahil ang buhay ko ay magiging pagpapala. San man ako makarating? Sa oras na ito, hinihiling ko ang bukas na kalamitan sa aking tahanan. Sa aking pamilya, sa aking negosyo, sa aking community, makikita ang iisang pangalan sa pangalan ng silong ng langit na naging dahilan ng aking kalayaan, kaligtasan sa pangalan ni Jesus. Ang buhay ko, paganda, payaman, palakas sa bawat oras ng buhay ko. Mayroon akong pararangalan. Ikaw lamang, Panginoong Jesus. Kaya pakisabi mo rin sa sarili mo, tunay kang pinagpala. Sabi mo sa tabi mo at pinagpala ka rin. Yan lang po ang kaya ko sabihin at pakisabi mo sa sarili mo, mahal na mahal talaga ako ng Diyos. Hallelujah. God bless you.